ito ang ating cookie butter. Yan. Nahalo ko na yung yung cookie butter. Tapos ito yung ating mga walnuts and chocolate. Yan. Oh yeah. Tignan natin ang chocolate. Kala. Tignan natin para masarap. Tapos hinahalo ko to. Hindi ko siya inaano sa mixer kasi yung iba nagudurog. Tapos parang yung pag bake mo na siya, parang pumapangit yung itsura ng cookies. So ako, yan, nahalo ko siya manual lang. So, dapat kung magbe-bake kayo ng cookies, pag gusto nyo na gourmet cookies siya, yung masarap talaga, pili kayo ng mga ingredients na premium. Like sa butter, ang sinasabi ko lagi, European butter. Kasi, yung richer yung niya, yung dito, richer in taste. Ayan. So, tingnan yung maigi kung may na-miss pa kayo doon. Or, ako kasi, minsan, di ba, pag sa recipe, minsan, 2 cups may sweet chocolate, gano'n. Iniiba ko yun. Like, kunyari, 2 cups lang yung ng recipe, ginagawa ko. Dinadagdagan ko siya. So, syempre, sasama ko yung costing. Ayan. Add tayo na walnuts. Tapos sa kanya cookie sheet. Tapos pagka low budget si client, kunyari yung cookies, gusto nilang ibenta ng like 300 pesos per dozen, ganyan. Adjust kayo dun sa butter, saka dun sa chocolate. Pag nagbibake ako ng cookies, mas gusto ko dark chocolate saka bittersweet. Ayoko nung, hindi ko alam, nagbibake ako ng cake pero hindi ako sweet cake. Yan. So, lahat ng mga binibake ko, kinakat ko yung, kumbaga, hindi naman pala kinakat yung recipe. Ko siya, na-adjust ko. Like, kunyari, yun nga, semi-sweet, yung dark chocolate, gano'n. Mas healthy kasi pagka dark chocolate, diba? So, ayun yung ating cookie butter. So, yung ating, scoop. Ayan. Sa tagal-tagal ko nagbe-bake, ngayon ako nagkaroon ng ganito. Hindi ako makahanap. Ayan. Para pantay-pantay yung ating cookies. So, minsan, kasi late ko na naisip na, na i-video. So, one time, pagka may order ulit ako, order kasi to, simulan natin dun sa pagkikrim pa lang ng butter. Hanggang sa So, makita nyo, pagka pure butter talaga siya, yung fat niya, mas marami. Yung content, mas maganda. Richer kasi yung taste. So, ayun. Tapusin ko na muna to. Tapos, try ko mamaya i-upload yung photo. Yung finish, natin. Product. Cookies. Gourmet cookies. Okay. Bye!